Americano. Parang pwede kang i-murder dito. Yan, basic pa. Lavender. Tulog. Wow. She's ready for the day with the orange details. Boobs. So this is my outfit for the day. Ikot. So retro Highland Automasters. Ipo na po kami. Ow, ow. Ang cute. Ang sports ko dati, yung softball. Softball? Anong, ay, yung ba? Yung mga Yung mas malaki na ball. Baseball kasi yung mas maliit. Ah. Yun yung mga may iya? Mga pang-iya yung softball. Ah. This is the climbing area. Busy ba niya? We're gonna climb this rock. Hanggang maabot ang top. Jean, lapit na siya. Last step going up, then you're done. Eight knot. Ano ginagawa to, no? Happy birthday! Birthday ko, kuya. Huwag mong patayin, ha? Kalimban! Picture first. Eh. Uy! You're back. Ayos. Isa pa nga. Ano? Isa pang shot. Jump shot.
Nice. Ang bongga ng room, Liz. Wow. Lihat mo naman. Against the light ka. Ganda. The forest is lush. Sabi mo? Lush. May insekto na naman. Yes, birthday dinner. Gabi naman yun. Andok pa ako, guys. Say, walang tulog. Okay, bye. Grabe. Yun, pwede na kami mag-end. Let's go.
Chinelas pala. Sorry na. May heirloom rice sila. Uy, shit. Pwedeng pilin. Yawa. Muntik ako ma-teds. Naljen? Ano ba yan? Ano ba yan, Naljen? The best water bottle in Wow. is it lemon cream cheese cookies. Interesting. Open it. Wow. I know, right? It's very interesting. Crisp cookies. How is it, ma'am? Salted lemon lasa. Is it crunchy? Well, bakit mo sinampay? Wahab. Cohabity ang mga habits. Bango ah. Apparently, made from scratch. Yeah. Ang pasta na ito. Heirloom rice with beans, no? Na parang local. Yeah, what is? Ang krono. The limestone. Yeah. Di ba hanging coffins yan? Okay, now, two thumbs at the very middle. We will push them both slowly. All you have to do is to feel the clay. Tulak to the top. Up, up. Huwag kang matakot magtulak. Tulak pa po. Tulak dahil hindi naman druga yan. Tulak. Gawa mo yan eh. Gusto ko po kasi alam niyo po yung matcha. Matcha. Oo, alam ko yun. Matcha po. Oh, ayan oh. Gusto ko yung may Ito. spout. Ayan. Diyos ko naman ito. Bakit hindi mo sinabi? Pambira naman ito. Default. Tingnan natin kung magagawa pa natin itong matcha bowl. Ito oh. Buti na lang na-revise siya. My second revision of the matcha bowl. Clay pottery. Ay, suntok. Ali. All matchable. Kitli. Okay. Okay. See you in 4 months. Hey. Harap. It's the road na nakakatakot kagabi. It's a polar world in Inia's world. Hangin. Akala ko Pero hangin naman.
Hangin lang na sobrang lamig. Kung gusto ko na umalis sa may open area. Dilim. Where we stop? Ano yung kanta mo? Day 3. Tayo nagkakaubasan dito sa Maggie's Lemon Pie. Looks lamig. Tingin mo parang ready na ready ka ng durugin ako ah. Let's go! Murag lami. Strawberry cafe. Ooh. What? Ooh. Is that so? It looks perfect. Ganda. Dogos of Aniduan. Aroy, nangatin na. Aroy. Ito na siguro pinakamagandang strawberry na nakita ko. Ah, natanggal. Init na best. Magnificent. Init. Incredible. Magnificent. Bastos. Ay. Siguro ito nahugasan no? Yan mo. Yogurt. With ano nga yan? Homemade wheat bread. Ano yan? Smash ko lang. Smash With the strawberry. juices. Nagkalikan sila po. Ito. Ikaw, meron sa'yo. Bading. Ala, bading ka? Ikaw yung bading? Ala, bading.
Ay, siya yung may gloves. Tingnan mo. Not thunderstruck. Love-struck lang daw. Love struck only. Favorite ko talaga yung lemon cheese cookie. What the fuck is that? Ng, gaya. Ng guy. Uy! Caught on cam! The fear of heights. If only... Uy, hino ako. Dance today, bro. Ay, hinisipon na ako. Parang naman ako Kakakakit ba? Ano? Job street. Oh, namatay yung lamok oh. Yun oh. She's going down. The who? The The sun. sun. Ano? Ito ka, kung kasama.